Itong challenge po na gagawin namin ay request lang po ng aming mga FB friends. Kung gusto nyo rin po rin magpa-request ng mga challenge, i-comment nyo lang po sa aming YouTube channel. Kahit anong challenge gagawin namin yan. Tumalong kayo sa binigay. Manood kayo. O sige. Simulan na namin. What's up mga kapuhan? Okay kayo. Ikaw na. Magtanong ka na to. Kasi wala kayo. Ito, Sino sige. sa inyo ang... Lakasan mo. Sino sa inyo ang adik sa ML? O ito. Adik ka, putang ina mo, adik ka. Oy, hindi nyo, nagkakatimbo ka dapat. Yeah, next question. Sino sa inyo ang maraming ex? Oh, putang ina, oh. Next ka. Si Joshua. Si Joshua. Putang ina, ha. Sino sa inyo ang hindi naliligo? Putang ina mo, Ranse, ligo, Ranse. Hindi totoo yan. Ano, tayo rin. Wala matigas. Hindi ka naliligo, tang ina mo, ha. Pakita mo sa camera. Sino sa game to? Sino sa inyo ang di pa makamove on sa ex? Puto. Oh, yun. Putong ina. Ano siya no? Sige na, mapapasok sa ilong. Sinong bang sa utang? Sino ang may sakit sa utak? Sige. Hindi totoo yan. Ah, na. Sila bro! Yan. Sino ang adik sa TikTok? Wala kayo. Walang gano'n, dito lang, di ako adik. Wala, nanonood ka na lang mo. Sino mo lang? Tangin ng camera. Sino sa inyo ang hindi nagtututbrush? Cedric! Hindi ka na Pero ako si Dre, ayaw mo, di ka matutubras, kadili ka. Gago mo pag italbong masakit sa mga Tamas na dito. Nakina, ikaw nga yun. Ano eh? Wala, hindi ko tinatalbog taka. Sino sa inyo ang joker? Sige. Pumitalbog. Siya na bahala yan. Dapat The Bronx! Taka dyan, di pag na. Lapit ka doon. Ang gulo Next. Next question. Sino ang binastod sa inyo ng kanyang nililigawan? Kista! Si Chris ang Wala pa akong nililigawan. Oo, huwag niyo tatalbog, hayaan nyo lang siya. Ganyan, hayaan nyo lang. Papasok sa ilo. Sino ang bagsak sa inyo kung pumapasok pa kayo? Si Joshua, kapagsak. Ako no. Sinong may jowa? Sino may jowa? Ito. Oy, may jowa. Boom! Isa prank! Pumuti. Ang dating maitim ngayon, pumuti na ngayon. Oh, naghintay kayo, no? Isa na! Mga popo! Shout. Sino sa inyo ang tamad? Ito, si Kister. Utusan lagi sa Oo, oo. Si Cedric. Pati si Cedric daw. Cedric. Gusto niya may bayan. Ikot na. Alam mo, wag ganon. Tangin na nilalagyan sa buhok. Wala, taka! Wala rin naman yung mamaya. Makaligod sa ulan, eh. Next. Sino ang masibag sa inyo? James! Sister! James! Masipag yan si Mamaya ramba niyo. Ay, tapos na sila siya para. Wow! Pumapasok sa ilong eh. Pumasok! Putang inang ulay. Ito po ang ating challenge. Pa-shoutout po kay Emily Magsanot kay Christine Gorospen. Please like, subscribe, and comment! A few moments later.
Bye.